guys! Welcome back to my YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa akin channel, i-subscribe mo na yan. Just click subscribe button and click the notification bell para ma-update kayo sa aking mga ina-upload na video tutorial. Ayan. For today's video ay gagawa tayo ng tutorial about how to make thumbnail in your YouTube videos. Katulad dito. Ayan. At kung interesado ka sa video na to, just keep on watching. Ayan, first, kailangan nyo munang i-download itong tatlong application na magagamit natin sa paggawa ng thumbnail. First, gagamitin natin yung blur image. Ayan, para sa ating blur na background. Ayan. Open gallery. Piliin lang natin yung ating gustong maging background. Yan, nagagawin nating blur. Ayan. Depende po sa inyo kung gaano ka blur yung gusto nyo. Ayan, focus image. Check nyo lang po if okay na sa inyo yung blur. Save image. Ayan. Fast forward lang po ito ha. Next po is ang ating PicsArt. Na alam kong hindi na bago sa pandinig nyo. Ito yung useful talaga pagdating sa paggawa ng thumbnail. Ayan. Ika-crop ko lang po yung katawan ko ha. Ayan. Pagdating sa PicsArt, puro crop talaga makukuha agad magagawa ni PicsArt. Ayan. Save lang natin. Ayan. Meron pang unfinished na hindi pa nakulayan. Hindi nasama. Ayan. Ayan. Click nyo yung eye, yung mata dyan sa baba. Eye icon. Ayan. Para makita nyo kung okay na ba talaga. Na-crop na lahat. Ayan. Wala ng background na nasama. Ayan. Lagyan lang natin ng border or lining itong ating katawan para mas lutang dun sa ating blur background. Save lang natin. Gallery. Then next po is ang ating thumbnail maker. Yan. Maganda to kasi kahit offline, pwede mo siyang magamit. Ito naman, ang background niya is may size na siya para sa ating thumbnail. Size for YouTube. May measurement na kasi to eh. So, hindi na kailangan i-cut or i-crop pa. Ayan. Piliin natin yung blur background. Ginawa natin kanina sa blur image. Yan, ika-crop lang natin sakto dun sa ating thumbnail na hinihingi ni YouTube. Ayan. Use gallery. Kunin ko yung kinrap natin sa PicsArt. Ayan, ipapatong natin dun sa ating blur image. Ayan. Hop. Wait lang. Tapos yung balikat ko, litan lang natin ng konti. Ayan. Perfect. Then, same procedure. Select image sa baba. Dahil ang ating topic ngayon is how to make thumbnail. Lalagyan natin ng picture thumbnail yung ating thumbnail. Ayan. Gagamitin natin yung mga previous kong mga thumbnail sa aking mga videos. Ayan. Para more interesting yung ating thumbnail. Dun sa mga hindi marunong gumawa o gumawa ng thumbnail. Ayan. Iba-iba po tayo ng diskarte sa paggawa ng thumbnail.
Ito po ay sinishare ko lamang yung alam ko. Ayan. Sana magamit niyo po ito. Ayan. Same procedure po. Kunin po natin yung mga image. Kunin niyo po yung image na gusto niyo isama dun sa ating thumbnail. Pasensya na po maingay sa labas. Grabe. Ang ingay ng mga bata. Then, gawan natin ng title. Itong ating thumbnail. Ayan. Yung alam yung searchable, yung hinahanap ng tao. Yan. Mostly, ito yung pinakaunang tinatype. Kaya, pag nakita nila yung thumbnail mo, makiklik nila agad. Isa rin to sa best way para makahatak ng viewers. Ayan. Pag maganda yung thumbnail mo, oops, ilalak ko muna to. Magalaw ko eh. Ayan. Kayo bahala kung anong kulay ng font nyo. Ayan. Tapos yung outline. Ayan. Para lang mas kaaya-aya sa paningin. Ayan. So, fast forward ko lang to ha, para mas mabilis. Same procedure lang kung may gusto kayong idagdag na image or picture dun sa inyong thumbnail. Ayan. Ayan. Save ko lang. Feeling ko okay na to. Ayan. Okay na siya. Exit tayo dito. Balik ako ng PixArt. Para lagyan ng border itong aking thumbnail. Nagawa kong thumbnail. Ayan. Lagyan lang natin ng frame. Ayan. Frame baga. Ayan. Border. Maraming option ng color. Kayo na bahala kung ano yung gusto nyo. Ayan. Blue. Blue with green. Ayan. Kakulay ng background. Ayan o. Yung sa beach. So, ito na yung pinaka-outcome ng ating thumbnail. Yun lang yung video, guys. Thank you for watching at sana may natutunan kayo sa aking tutorial. Ayan. Please like, share, and subscribe to my channel. Just click subscribe button and click the notification bell para ma-update kayo sa aking mga ina-upload na video. Sa mga gusto pong mag-suggest ng mga topic about YouTube on how to set, something like that. Comment down below. Let me know. Ayan, para ma-shoot natin at ma-film natin sa susunod na videos. Ayan, yun lang yun guys. Thank you for watching.